mga Kadangerz, welcome dito sa ating Inday Kuradang channel by the way. And my friend is from Dipolog City, ang Inday Kuradang. Kumusta mga Kadangs? Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. Please don't forget to like and subscribe before tayo magsimula sa ating agenda ngayon. Yes! Alright mga Kadangs, how are you? Wait, parang tara ba? Tara ba tayo? Ayusin ko naman kayo para hindi naman kayo saba. Welcome back mga Kadangs. So for today's video, we are going to have another review dito sa ating Inday Kuradang channel mga Kadangs. And yes, this review ulit mga Kadangs is from the brand Sace Lady. Mga Kadangs, wala akong ibang review kundi Sace Lady kasi alam niyo naman na nakuhaul ako ng Sace Lady brands na mga cosmetics mga Kadangs, and hindi pa po tapos, but this is the last from the brand Sace Lady mga Kadangs. And yes, today, what is locked in the face? Siguro highlighter, but no, obvious na obvious yan mga Kadangs. Wala akong kilay. So, today, we are going to review something like from Sace Lady na eyebrow. And yeah, tin tiririn, tin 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 tiririn din din. Ito siya mga Kadangs, the Sace Lady Long Wear Retractable Eye Pencil. Alright mga Kadangs. So ito yung packaging ng ating i-review ngayon na brow pencil from Sace Lady mga Kadangs. So we're going to observe muna the packaging. Packaging of course, naka-box siya, and sa box niya guys nakasulat yung mga information about the Sace Lady company, pati yung mga email address nila mga Kadangs. And of course, may nakasulat dito na description. So basahin natin yung description mga Kadangs. So this eyebrow retractable pencil mga Kadangs is easy and soft, smooth long wear. The mechanical eyebrow pencil features an ultra fine 1.5 mm tip and grooming brush. Meron siyang kasamang brush mga Kadangs. Brows are shaped and filled with impeccable precision. And yeah, meron din dito nakasulat yung manufacturing date, of course the expiration date, and of course the usage, and of course the ingredients of the product. Alright, so it has 4 shades mga Kadangs. I will just put the picture of some shades dito na lang, but I got today the 02 na shade mga Kadangs, which is the dark brown. Buksan natin yung box para makita natin yung forma talaga ng retractable pencil. Alright, here it is mga Kadangs. I like the packaging. Diba? Very elegant. It's a combination of a rose gold and the black, something like that. Diba? Very elegant na packaging. Social. Para siyang mamahalin. Pero barato na siya, as in very affordable. Alam niyo naman pag Sace Lady Cosmetics, very affordable yan for sure mga Kadangs. Alright, so we are going to open. Ayan, so as what I've said before, na retractable siya mga Kadangs up to, huwag sanang mabalik, no? Ayan, ganyan, dyan siya, taman mga Kadangs. Balik natin baka mabalik. And the other side is of course the brush. So ganahan kay ko ani nga kain sa eyebrow mga Kadangs, kay na siya pakapin brush, dili na ka magkabuang og pangita pa og asa na to imong mga spoolie, mga brush, kay na siya pakapin nga brush mga Kadangs. That is why I'm so very fun this kind of eyebrows mga Kadangs. Alright, so kiniklaim ng ating i-review ngayon na the angled pencil has the hold of a wax
precision of a pencil and impact of a powder. Yan yung kanyang mga mga kadangs mga claim ha. So meron siyang brush on the end for grooming. So magagamit natin yun for grooming yung brush. Meron siyang triangle shape tip, allows you to create precise strokes as well as filling in the brows with erase. Ura! So, alright. So, aside from the above mentioned na mga claims ng na to mga kadangs, ng eyebrow pencil na to mga kadangs, is this is waterproof, long lasting, pigmented, easy to apply, and it is smooth daw with natural yung magiging effect ng kilay mo dito. And yeah, of course, this is available in 4 shade. So ayun yung mga claim ng ng eyebrow pencil. So pwede tayong nito mga kadang, maligo sa pool, sa dagat, or sa sumba, kasi this is waterproof, smudge proof, and of course sweat proof. Ganon mga kadang. This is a very promising na mga claims ng mga product mga kadangs, you know. So, yon. Alright. So, ngayon is itatry natin sa ating brows of course, ang eyebrow pencil mga kadangs. I'll just get my mirror right here and mag-English pack ako. Kuno? Bahala na mo sa akong English ka muna eh. Bahala magsabot-sabot. Alright, we are going to put the product. Decide muna para makita natin yung difference or yung before and after effect ng tinatry natin ngayong eyebrow pencil mga kadangs. Alright, ganyan. Huwag nating taasan baka kasi maputol. Alright. So, we're going to fill in our brows mga kadangs. Here you go. Alright mga kadangs, ito na yung finish niya mga kadangs. And, yeah, I like the finish mga kadangs. So, sabi niya sa claim niya na, siya, pigmented. So, that is why, pag meron siyang claim talaga na pigmented mga kadangs, kailangang dahan-dahanin mo siya. Kasi pag makapal yan, siguradong papangit yung resulta niyan. Kasi, pwede na, kung kulang naman kasi, pwede mo naman siyang dagdagan. Pero pag sobra naman, pwede mo naman siyang ma-erase. Pero, kasi siya mga kadangs, waterproof. So, parang mahihirapan ka sa pagtanggal nito mga kadangs, diba? So, dahan-dahanin mo lang talaga siya sa paglagay. And then, blend it with the brush mga kadangs. Look at my guys. So, yung claim niya na natural looking finish mga kadangs, I think, achieve niya. Kasi, maganda yung nagandahan ako sa kanya. Ewan ko lang kung ikaw nagandahan ka ba sa kilay ko. Alright, so yung shade na nakuha ko, I think bet ko lang naman kahit hindi ako sure na ganun talaga yung, pero I think this is very good shade na nakuha ko, which is yung dark brown na 02 mga kadangs. So see the difference mga kadangs, 'di ba? Ito yung hindi nalagyanan, ito yung nalagyan. So, what do you think, mga kadangs? So, we're going to finish our kilay, mga kadangs, no? Lagyan natin dito sa kabila. And then, let's go. Alright, this is it. Yung look ng ating kilay, mga kadangs. The finished look. Of course, iti-test out natin yung sinasabi niyang pagka-waterproof, sweatproof. I-enjoy ko muna tong aking look ngayon mga kadangs, no? Para, dili sayang atong makeup today. Alright, so later, I will be back for my final thoughts about this eyebrow mga kadangs. So, what do you think? Because I think maganda siya. And plus point sa akin yung meron siyang brush na kasama. And then yung later na lang para sa ating final thoughts about this eyebrow mga kadang. So, first impression, I think I like it. Yeah, yung first impression ko sa kanya, I think I like it. I like the pigment, yung easy to blend na product mga kadangs. Ayan.
So, we are going to proceed our final thoughts later na lang mga kadangs. We will observe further sa product na to, and bye for now! Welcome back mga Kadangerz! Welcome dito sa ating final thoughts about sa na-review natin ng Sace Lady. Hain na ba ito mga kadangs? Sace Lady na eyebrow pencil, retractable pencil mga kadangs. Alright, it's been how many hours na ba? Winare natin siya kanina 10:30 AM mga kadangs, and yung oras ngayon is 7:30 na mga kadangs, and tingnan natin yung ating kilay mga kadangs. Yan na siya. Bakas na pa naman yung kilay natin mga kadangs. Sorry sa ingay kasi nanonood ng television yung kids, and then umuulan mga kadangs. Alright, tingnan natin yung pagka-smudge proof niya. Hindi naman siya nagsasmudge. And then itry din natin mamaya na basain yung kilay natin mga kadangs, no. So the long lastivity niya mga kadangs, I think it's check kasi until now andyan pa naman siya. And yung smudge proof niya mga kadangs na claim is check din kasi hindi naman siya nagsusmudge. Yung titingnan natin ngayon is yung mga kadangs, yung waterproof claim niya mga kadangs. Alright? Talking about the price mga kadang, so nakuha ko siya ng 69 pesos yung presyo niya sa Sace Lady Mall sa Shopee, and hindi kasali doon yung shipping fee of course mga kadangs, no. So meron pa tayong babayaran na shipping fee. So yung niya guys, packaging, I like the packaging as I've said before na talagang napaka-elegant ng packaging ng na to mga kadangs, ng brow pencil, and it is retractable, plus na din yung meron siyang kasamang spoolie or brush na pang blend sa kanya mga kadangs. So for only 69 pesos, I think this brow pencil is a thumbs up kasi sobrang mura niya, very affordable, and waterproof siya, smudge proof, and kasama na din yung elegant na packaging niya, and of course yung brush mga kadangs na talaga namang bet na bet ko kasi isahan lang yung pagdadala mo, hindi ka na magdadala ng spoolie to blend your eyebrow products mga kadangs. So 10 out of 10. Gusto ko din yung shade niya, so wala na akong hihilingin pa with this eyebrow pencil. This is my new baby kasi paubos na din yung aking everyday pangkilay na Fairy Cosmetics na retractable pencil din yun. Alam na mahilig ko sa retractable pencil mga kadangs kasi makapal kasi yung kilay ko. So shoot lang sa aking kilay yung mga ganitong pa-pencil lang, and then yung pag-blend mo is brush lang yung ginagamit like this mga kadangs. Alright, so sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea about this brow pencil mga kadangs from Sace Lady, and hope to see you na lang sa ating next review and next vlog. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel.